4, 5, 6, 7. 7 yung dahon niya pero 700 yung kuha niya. Bali, 100 pesos yung isang dahon. At syempre ka-from hindi lang yan. Ito pa, binili niya sa akin ito. Dinala niya talaga ko doon sa bilihan ng mga halaman, yung mamahalin na halaman sa Valle Verde subdivision. Talagang napakamahal ng mga halaman doon. So ito yung isa sa mga isa pa to sa binigay niya, binili niya para sa akin. So yung una kasi ito lang nakita ko. Tapos nung tumingin-tingin pa ako, meron pang isang ganito. So sabi niya, kung gusto ko raw, okay lang. So that time na binila niya na ako, syempre nahiya na ako kasi mahal eh. Magandang araw sa inyo mga ka-Promdi. Kung bago lang po kayo sa aking channel, mag-subscribe na po kayo at don't forget to click the bell notification po para updated po kayo sa aking mga videos. So ngayon ka-Promdi, meron lang akong ipapakita sa inyo at siyempre tuwang-tuwa ako ka-Promdi kasi first time kong makamit ng isang tao na ayaw magpakilala pero napakabuti niya. So yung tinatawag na good sama. Nag-message siya sa aking FB page, tapos hiningi yung aking number, tapos kinontak niya ako. So syempre nagdadalawang isip akong makipag-meet kasi hindi ako sanay makipag-meet. Saka sabi ko dito lang ako sa malapit sa Shoemart. So pag nasa Shoemart, okay lang naman ako, open naman ako makipag-meet. Kaya lang pag pupunta na sa malayong lugar, hindi pwede kasi nga yun delikado pa magbibiyahe ngayon at hindi ako sanay dito sa Metro Manila. So ngayon ka-Promdi nakipag-meet siya sa akin at pumayag naman ako. So ngayon nung nagkita kami, pinakain niya ako sa Shikis. May pizza, may chicken, tapos in-order ako ng rice. Tapos syempre nung bago kami kumain, nagdasal siya. So naalala ko yung tatay ko kasi pag kumakain kami, kahit kamote yung kinakain namin o kamuting kahoy o saging, nagdadasal siya palagi bago kami kumain. Kaya naalala ko yung tatay ko nung kumakain kami sa Shikes. So ngayon ka-Promdi, napakabait niya sa akin. Hindi ko inaasahan na bibigyan niya ako ng yung halaman na gusto kong bilhin. So actually, ang inaasahan ko lang, bibigyan niya ako ng seeds na pangtanim. Kasi sabi niya sa akin, bibigyan niya ako mga pananim. Hindi ko naman alam na bibigyan niya ako bibilhan niya ako ng halaman. So yun nga pagka-intindi ko, magdadala siya ng mga seeds, ng mga seeds ng gulay or halaman. Kaya sabi, okay na sa akin. Tapos nung after naming mag-lunch, sabi niya, tinanong niya kung anong gusto kong halaman. So, wala akong maisip na ibang halaman na pwede kong dalhin sa probinsya. Siyempre yung maliit kasi nandito ako sa Manila. Siyempre hanapin ko yung maliit na halaman. Kaya, tinanong niya kung anong favorite kong halaman. So, actually hindi ko siya favorite. Pero gusto ko siya kasi nakikita ko sa palagi sa sa bilihan ng halaman sa amin, napakamahal niya. Kaya ito ka-Promdi, sinabi ko sa kanya na gusto ko yung halaman na bilog yung dahon na parang kulay pink. Kasi tuwing pupunta ko sa bilihan namin sa bayan, dumadaan ako doon, nakikita ko kulay pink, napakamahal. Gusto kong bumili syempre kasi nagagandahan ako. Kaso lang ang bintahan doon ay isang dahon nga lang na 500 pesos. So masyadong mahal. Kahit nga 100 pesos hindi ko siya bibilin kasi talagang hindi ko afford. So ngayon ka-Promdi, ito yung papakita ko sa hindi lang isa yung binili niya sa akin, kundi 3. Ito ka-Promdi, nakikita niyo naman siguro. Ito yung sinasabi ko na yung Calathea rose yata tawag dito or Calathea crimson. So hindi ko alam yung mga varieties ng Calathea. Basta in-describe ko lang sa kanya. Sabi ko bilog na halaman na may parang kulay pink. So ito yung binili niya sa akin. So ang value nito, yung tinanong namin ay
parang 750. So, natawaran niya ng 500. Tapos, ayun, kasi sa amin kapromdi, yung ganitong halaman, isang dahon lang, 600 pesos. Hindi ko lang alam kung nagbibigay rin siya ng discount, pero tingin ko hindi siya nagdi-discount. Nagbibigay siya, bali, ito kapromdi, isang dahon lang nito is 500 pesos. So, kaya so yung bigay nito sa akin is 750. Yung bili nung friend ko sa YouTube na gusto niya maging masaya naman ako, tayo yung binili niya. Tapos gusto niya pa nga akong bilhan ng iba pa, kasi lang sabi ko tama na. Siyempre nahiya naman ako na ganun. So sabi ko nga isa lang bilhin sa akin, isolve na ako. Saka hindi ko talaga inasa na bibilhan niya akong ganitong halaman. Tapos meron pa kapromdi, hindi lang ito. Kalatia, hindi ko alam kung anong tawag doon. Ito yata yung rose or crimson, parang ganon. Parang kapromdi, napakaganda niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yung dahon niya, pero 700 yung kuha niya. Bali, 100 pesos yung isang dahon. At syempre kapromdi, hindi lang yan. Ito pa, binili niya sa akin ito. Dinala niya talaga ko doon sa bilihan ng mga halaman, yung mamahalin na halaman sa Valle Verde subdivision. Talagang napakmahal ng mga halaman doon. So ito yung isa sa mga isa pa to sa binigay niya, binili niya para sa akin. So yung una kasi ito lang nakita ko. Tapos nung tumingin pa ako, meron pang isang ganito. So sabi niya, kung gusto ko raw, okay lang. So that time na binili niya na ako, syempre nahiya na ako kasi mahal 700. Parang abuse na masyado yung ko pag hingi pa akong dalawa. So parang sabi niya okay lang naman daw. Kaso siyempre yung nahiya ako na parang siyempre hindi niya naman sasabihin sa akin na okay na yan. Pero parang talagang willing siya magbigay sa akin kapag kaya tuwang-tuwa ako. Dahil pag-uwi ko meron na akong ganitong halaman. So ayun kapromdi, kalatia. Masya talaga kapromdi, meron ako kalatia. So 2 piraso na siya, 2 variety na kaagad. Tapos meron pa kapromdi, sana yun. Ito, parang hindi ko alam kung anong variety ito kapromdi, pero kalatia rin siya. Pero para sa akin masyadong mahal ito sa 700. Kasi although rare din siya, kaso parang iba kasi compare dito. Ito kasi parang medyo ordinary ng konti, pero rare din alam ko rare din ito. So wala na akong ibang makita na ganito, yung ito. Kaya ito na lang okay na lang to sa akin. Kasi sobrang thankful ako sa iyo, sir. Share na lang. Kasi ayaw niya magpabanggit ng kanyang pangalan kahit na sabi ko kahit na lang palayo ayaw niya, kahit lugar ayaw niya. So okay lang. Sir, ito po, masaya po ako sa binigay mo sa akin. At syempre mga kapromdi, dahil sobrang bait niya, sinama niya pa ako sa bahay nila kapromdi. At binigyan niya pa ako ng mga suhi ng kanyang halaman ng mga mamahalin. So yung garden niya kapromdi ay hindi naman kalakihan, parang mini garden din naman. Kaya lang yung mga halaman niya kapromdi, yung mga mamahalin. Yung meron doon yung talisay. Alam ko mahal yun. Tapos yung black emerald. Tapos milaluni. Tapos yung yucca na variegated. Ayun kapromdi. So binigyan niya rin ako ng mga suhi noon. Katulad nito kapromdi, sabi ko tama na, ayaw ko na magtanggap kasi okay na kahit isa lang ito, okay na sa akin. Masyado ng abuse pag madami. Pero talagang hindi siya pumayag kapromdi. Talagang gustong-gusto niya akong bigyan. Kaya masaya ako siyempre kapromdi. Yung natatouch ako na hindi ko malaman kung anong gagawin ko. Ito kapromdi, yung pangalan nito alam ko is Milaloni.
lumalaki ito ka-promdi. Tapos, nilagyan niya pa ng yung putos or enjoy putos na medyo rare. So, variegated siya na putos. Tapos, ito yung ano, kung bibili nito sa market siguro, 1.5 or hanggang 2,000, mga ganun. Kasi maliit pa siya. Pero napakamahal nito ka-promdi. Ayan. Melaloni. Tapos, ito yung imported na yuca. Variegated na yuca. Napakamahal nito. Alam ko mahal ito sa mga market. Kasi bihirang-bihira lang ito mga ka-promdi. Very rare siya. Kaya nung umuwi ako dito, parang yung ano ko, talagang tuwang-tuwa ako. Yung hindi ko lang pinaparamdam kay sir, kasi parang naiiyak nga ako kasi tuwang-tuwa sa katuwaan ko. Promdi dito pa lang parang sabi ko okay na to. Okay na siya. Malaking tulong na sa akin yung mapa sa akin yung lagi kong nakikita sa isang tindahan sa amin na hindi ko mabili talaga. Tapos ito ka-promdi, mayroon pa. Ang dami, no? Talagang tuwang-tuwa ka-promdi. Ito yung ano, pinagsama-sama na dito sa ano, sa isang paso kasi maliit lang din. At siyempre binibigyan niya ako ng malaki. Ayaw ko naman kasi sobrang laki na. Hindi ko rin madadala sa Bicol. Ito, ka-promdi, red cherries. Red cherry na, anong tawag dito? Philodendron. Ito. Sabi niya, may pinakita sa akin na isang malaki nito. Nagaganda no, ka-promdi. Yung ano niya, parang ano siya, parang pink. Hindi naman siya, hindi siya red. Pink. Pink yung kulay. So, sabi niya, mahal din daw to. Pero alam ko talaga mahal ito ka-promdi. Tapos binigyan niya pa ako ng isang ito. Yung suhi ng, ay ano to, bakit nanilaw? Baka mamamatay ito. Sayang naman yung suhi. Ano po? Ito yung Ring of Fire. Sabi niya Ring of Fire ito na ito. Sabi niya mahal din ito. Pero alam ko na mahal talaga ka-promdi kasi nakikita ko yung pinuntahan namin na mga ano, halaman, kasama ko si Melody, isa kasi Inday. Nakita ko talagang mahal ito. Tapos yung dyan po, namasyal din kami sa circle, talagang mahal yung mga ito. Yung Ring of Fire na philodendron, saka itong red cherry na philodendron, mahal ito ka-promdi. Tapos sinamahan niya pa ng ito, putos na neon. Pero alam ko parang ito rin yun eh. So ako yung nagtanim yan 1 year ago. 1 year ago ko na siyang tinanim dito. So bago ako umuwi ng probinsya, nung nandito ako, tinanim ko siya dyan. Pero maganda na siya, isang taon na siya dyan. Kasi ito siya ka-promdi. Mayroon pa siyang binigay sa akin ka-promdi na ano, isang halaman na medyo maliit pa din. Pero alam ko mamahalin ito, yung rainforest. Ito ka-promdi. Pati yung paso binigay niya sa akin. Ayan. Ayan, kaya itong tuwa ako. Ang problema ko ka-promdi yung pag-uwi ko. Kasi mahirap pag isasakay pag nagko-commute. Matas may mga dala-dala akong ganito. Siguro, kahit mag-bus ako, halimbawa may bus na, sa mahirapan pa rin ako kasi sa dami ng halaman ko dito at iuwi ko rito sa amin. Kaya mga ka-promdi. Tuwang-tuwa ako ka-promdi dahil nakilala ko si Sir at napakabait niya. That time na sinama niya ako sa bahay, siyempre kinakabahan ako, baka isip ko kahit na maging mabait siya doon sa labas o dito, siyempre pwedeng may mangyaring hindi maganda dahil papunta kami sa bahay niya. Pero ka-promdi napakabait niya. Dito pa lang alam ko mabait siya. Nung kumakain pala ako, kung kumakain kami, nagkikwento siya sa akin, talagang open siya sa akin. Hindi siya yung may para mga lame-lame. Wala ka-promdi, napakabait niya. At talagang bigay siya sa akin ni Lord. Kaya yun ka-promdi. Ayun. Sir, maraming salamat sir sa binigay niyong halaman sa akin. Napakabuti niyo po at ibilis po sana kayo ni Lord. Alam niyo sir na tuwang-tuwa ako. Siguro nararamdaman niyo yung
parang nararamdaman nyo sa akin na siguro ano, yung tuwang-tuwa ako sa halaman na binigay nyo sa akin. Totoo po yun, sir, tuwang-tuwa po ako kasi mahirap pong bumili ng ganito, lalo sa katulad ko na napaka-poor, na walang income. Ito nga siguro sa mag-ipon ako ng pera for 1 month, hindi ko ito mabibili, kaya sobrang thankful po ako sa inyo, sir. Salamat po. Mga kaprom, dito naman tayo sa shoutout portion. Kaya gusto kong dahil sinicelebrate ko itong halaman nito, kaya gusto kong mag-shoutout. But yung mga kaprom, yung mga bagong nagpapa-shoutout, next time na lang kasi natambak na masyado ng marami. Kaya next shoutout, sure na kasama na kayo. Kaprom, unahin ko muna yung aking kaibigan. Nagsiselebrate siya ng birthday ngayon, nakatira siya sa Novaliches, Quezon City, si Angelito Daguok or Lito Daguok. Hindi ko lang alam kung ilang taon na yung friend ko ngayon, pero matagal na kami mag-friends since late 90s. So may 20 years na kami magkakilala, bali may trupa-trupa ako na ganun. So siya nasa Novaliches siya ngayon. Happy birthday, Tulits or Lito. Sana mag-enjoy ka at more birthday to comes. Shout out to Anries, D. Scholars, Cheryl Mahusay Anas, Teach Ka Vibes, Angelito Velasco, Hendris Plant Vlog, Nora Abiera, Josephine Bauyon, Nisi Salazar of San Andres, Quezon, Kingsway High School. Shout out to Kingsway High School from Alfie Espante, Mama Ganda from Lucena City, Daisy Bungabon, Daisy Bungalon of Gubat, Sorsogon, Emily Chan Binmale of Pangasinan, Emily Chan from Binmale, Pangasinan, Joe Plantito Vlogs, Jules Adventure, Bobby Hank TV. Si Bobby Hank TV po ay si Bobby Fernandez, ang host ng Bobby Hank TV. Con Brengola, Joy at Home, Eva Jasmine Sabadokia, Edita Ubaldo, Pastor Romy Dimaon or Dimaon yata ang pronunciation nito. Jerry Matanggihan, ayun. Rose Kamuyag of Cavite, Marilyn TV Vlog, Jerome Garcia Minises in Amang Yumol Minises, Maricel, hindi ko maintindihan yung sulat ko, Maricel Ilento of San Jose del Monte, Bulacan, Ma'am Shi Edith, Jolie Bungad o Julie Bangad, Inday Wonder, Asbiti Daria, Sara Rondillo, shout out to Adila Imperial Sidan in Amarmando Sidan of Pamplona, Camarines Sur, Jasmine of Ilocosur, hello po Ma'am Jasmine, Judith Garcia of Calasiao, Pangasinan, Elina Domingo of Tarlac, Rona Literal, Marvin Suniga of Pampanga, Bicolano Waraynon, Jovi Consino of Pangasinan, Marilik Hildo of Bayugan City. Hindi ko alam kung saan yung Bayugan City, pero kasi yun ang tinet niya, pero hindi ko masyadong kilala yung Bayugan City. Marites Bigrado, Jennifer Olidan of Pangasinan, Ima Casinyo, Janice Ann Salbusa, Ira Ila, and Mami Jinky. Ayun mga kapromdi, maraming salamat sa inyong panunood. Huwag po sana kayong magsawang mag-support at manood ng aking mga video. Sana po lagi nyo i-share para matulungan nyo po ako sa aking lumagoy po yung aking channel. Maraming pong salamat yung mga kapromdi. At sa mga susunod po, marami po akong mga videong ipapublish, or mayroon din po mga dala-dalang video galing pa sa province habang hindi po ako nakakauwi, at nandito po ako sa Manila pag wala po akong mga video dito. So ipapakita ko po sa inyo yung mga
video ko sa probinsya para pag uwi ko po, update ko kayo kaagad kung ano yung tsura ng garden ko. Ayun po mga ka-from D, maraming pong salamat sa inyong panunood. Mabalos po.